sa nagtitikbalang, kundi sa nagtitipis, Hindi siya pahingin mo langgam. Dahil isang sabi? pitik lang niya. Sino may sabi ko yan? Katulad niya ang isang, for example, Sino may sabi ko? Ikaw. dahil may kapangyarihan siya. Pwede siya Bakit makapangyarihan magtitikbalang, siya? pwede Pwede siya siya magtikbalang. magtilanggam, mga pakan mo. Uy, Diyos ko, hindi ko makilala pala. Tinuturan mo yung langgam kasi may makilala ka. Oo, pwede siya, di ba? Nakakaiba. Ibawon yung kapangyarihan sa Diyos kaysa kapangyarihan ng tao. Ang kapangyarihan na sa tao dito lang Ang Diyos sa kasi buhay sa banal. mundo, sa batas ng Ang tao. Diyos, banal. Hindi yan siya magpapakatibalan dahil dinigitahan mo lang siya na O yan, halimbawa mo lang isa kung siya magpakatikbalang para maano kung masukat ang tao kung saan kakayahan mo. Okay na, okay na. Kasi may kapangyarihan siya eh. Ha? Okay na. Tapos na kuya? Walang ibang kaligtasan kundi sa pangalan lang ni Jesus. Depende lang kasi ang kaligtasan sa tao nasa sa sarili mo lang sa ibang. Depende sa kanila sa Pag ang kaligtasan sinabi ko ay yung patayin yung pamilya nyo, pwede lang yan? Pwede yan? Kasi sabi mo, depende sa tao eh. Depende sa akin yan. Kasi gusto kong patayin yung pamilya mo, okay lang yan? Ayaw ko naman. Hindi pwedeng depende sa tao. Dahil may sukatan. Subukan mo sampalin yung polis. Sabi mo, depende yan. Sasabihin niya, kaya nga. Sabihin mo, sinasabi mo kasing depende sa tao eh. May sukatan. May sukatan. Hindi pwedeng depende sa tao. May batas. May May sukatan. batas naman tayo. Ang pinakamataas sa sukatan ay ang Batas sukatan ng tao. Diyos. Ngayon, kung ikaw yan, wala akong magagawa sa, hindi kita mababago. Kanya-kanyang paniwala ng tao. Oo. Yun din ang sinasabi ng mga taong nasa impyerno ngayon, kanya-kanyang paniniwala. Pero lahat ng tao doon naniniwala ngayon sa Diyos. Kung naniwala ko may impyerno. Yun nga eh. Uulit lang yung sinasabi ko eh. Pag sinabi ng kanya-kanyang paniniwala, ako paniniwala ko maliligtas ako pag pinatay ko yung family mo. Kanya-kanya yun. Re-respetuhin mo rin ako, di ba? Ba, mamamatay tao pala yung reliyon. Ay, hindi, kaya nga. Depende sa tao, sabi mo eh. Sabi ikaw. Ikaw nagsabi. O, so ibig sabihin, hindi Madali depende lang sa tao. pumatay ng tao. Kinokontra mo. O, mali na yung sinabi mo. Halimbawa, ako, naglakad ako diyan sa kalye. Inold up ako. Masama ba yun o mabuti? Yung pera ko. Di ko pinatangay ang bag ko. Sinaksak ako ng hold upper. Ngayon, nangyari, sinaksak ako, nasalag ko yung panagsak. Ngayon, naagaw ko yung panagsak. Sinaksak ko siya. Nakapatay ako. Pinatay ko siya. Pinili mo. So, ngayon, Pinili mo kakasuhan pumatay. pa rin ako ng batas ng tao. Batas ng tao. Hindi mo pwede Ang sisihin. usig. Wala kang malisya sa pagpatay dahil pinagtanggol mo yung sarili mo. Depende, oo. Mayroon pagka... Sa batas ng tao mananagot ka. Okay? Pero karapatan mo, halimbawa pinasok kayo sa bahay, dinipensa mo yung pamilya mo, napatay mo siya, karapatan mong idepensa yung pamilya mo. Wala kang malisya doon. Di mo, Pero mali yung may sinasabi managot mong sa batas ng tao. depende sa tao, hindi depende. Kung di natin sundin Dahil- ang batas ng tao, wala akong sa-isa yung ating Sir, pamumuhay. pag sinabi mong depende sa tao, wala nang tayong kailangan respetuhin polis. Kasi depende sa tao eh. So, ibig sabihin, mali yung sinasabi mo. Ikaw mismo nagsasabi, Hindi, ganito yun, depende sa tao pero mali yung Respect sinasabi ko. the old, the young, everyone. Yes. Para maganda. Pero ang meron kang sukatan ng re-respetuhin mo. Respetuhin mo muna Hindi sa mo sarili pwede bago respetuhin ako dahil pwede respeto gusto din sa kong ibang tao, respeto sa mga bol, pati bata, Hindi, respetuhin hindi mo po. rin sila. Dahil sila ito, nasa sukatan po ng tama at mali ang respeto. hindi kailangan ng kasukatan. Ay, Hindi kailangan ng o tingnan nyo, sukatan. kinukontra nyo na naman yung sarili nyo eh. Kasi halimbawa Ikaw pala nga, magbigay pala, kailangan may sukat pa. dali nga, yung tao gusto niyang pati yung family mo, sa kanya yung sukatan niya, kabutihan yon. Eh sa'yo, masama yun. Ano yung susundin mo? Asa yung sukatan mo? Sukatan sa batas. Kaya nga. So, hindi depende sa tao. So, mali yung sinasabi mo. Andito lang kami para sabihin sa wala po kayong kaligtasan kundi sa pangalan ni Jesus. Nasa sa kamay niyo na po yung sarili niyong dugo. Maganda sa inyo. Mahirap usap. Ano pala yun? May ano to? Parang ano eh, parang may Marami dito, pilosopo lang talaga. marami ding parang may alam din sa Bible eh.